Yawa. Sakay. Dali. Sakay. Hoy! Paano lang tabongo ni mo? Bye. Wow! Ligo mga ga? Wow! Wala kasi pat baka na pangatog ba? Eh sumida tag sa dalam mga tuog noon. Mara ko be. Wala ka taga. Wala ko di. No. Uy. No. Dali. Asa mo tabi? Dito na sa motor ba kay nagdali ka? Dapan ta dito. Magsukas ta. Why do pound road kay Domingo? Yawa. Sakay. Sakay. Ayaw. Sakay daw. Paano lang tabongo dito ka? Tara. Dali. Sakay. Wala ka na ba? Hoy! Paano lang tabongo ni mo? Sige ka to. Mga nag-sponsor na to si Ma'am Leah Raffles from Rislin. Mahata niya content. At sa dami nagtambongon deh. Palit sa palit na to. Manok nga wings shoulder. Hello. Wait, soldier. Ang shoulder skin. Di. Oh mga kaon, diya sa mo kay ato sa me. Goodbye tomorrow morning. Oh mga kaon, diya ato putahe. Og diya ra nga to pinakalamingap ko eta men. Yes! Salamat dahil sa sponsor, Wrestling Sandals o labi na kang Ma'am Leah Raffles. Yes! Kana, di kay masikag kuan. Gamay surya dagag kuan. Sige. Ang sakit to ato luto na rin. Mga kaon, nakatilaw na bumugbog followings. Oh, what? Oyag, parisa dog. Mga gali. Sikat pa na. Ano na ba sila sa Sige kun ka mo? pa. O pa takaw na ta. Sige ka panawas. Balik ko na ko, balik ko na ron. Sige ka panawas. Aya. Ikaw ken. Oh, parisa na to. Oh, daghang kay vitamin. Maong gitawag na siyang followings mga kaon kay pakon mo ni. Wings sa shoulder. Sa Diana. Wow! O mga kaon, diya sa mo kay magmaniyo na may. Goodbye, tomorrow, this afternoon. Ngagaw, magsugod na tag. Bikos-bikos sa itong butalo wings. Iraw, ilunod ang wings. Diana, ang chicken legs. Sunod, iraw ang gaw-gaw. Diara, ang apo sa apuan. Good. Ang sunod, iraw ang implant ilunod. Diara, ang duha ka eggplant. Ang sunod, mag-tornado na ko. Yes! Atong imikos-mikos. Pati. Bagan, masuot ang crispy sa atong chicken wings. Mantika. Huwag sila ng mga hero, ilulo ng chicken wings. Oh, chicken wings. Ito snog sa abog. Bagan, okay niya, ito rin ako nun. Oh my God, mag-cooking show na ta. Ito ilulo na itong mantika. Oh, butter eh, butter. Huwag sila ng pa ba, ilulo na nga itong lamas. Diara, ang lamas. Huwag sunod ato sa ibigos-bigos kadali! Huwag sunod ko pa pa ilo ng atong vitamins! Diara, ang vitamin sa mga gwapo. Huwag sunod ato sa ibigos-bigos kadali! Huwag sunod bulitik ilo ng tomato sauce at
papakyutsat. O, dala! Huwag sunod ato sa Miss Kumigos, kadali! Huwag sunod, boko pa ilo na si Suring, huwag mga po! Diara! Boy pa nga! Huwag sunod ato sa Migos, kadali! Huwag sunod, boko pa ilo na atong sugar daddy! May sugar rin, may tang! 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 Ang sugar, Diara! Huwag sunod ato sa Migos, kadali! Huwag sunod mga gaw, last but not the end, ilo na atong second miss mga... Pero, aw Diara! Ang second race malahi! Darang pupalaw! Huwag sunod ato sa Migos, kadali! Bye. Huwag sunod mga gaw, na ato rin patarawan ka kung Martin kung okay na ba eh? Kung Martin, come to Papa! Come here! Papa, pati, huwag na ako, Papa. Ito bukal-bukal, pre. Mga gaon, murag okay na ni, sampi na, wow! Oh mga gaw, bubod na! Kalami! Parisa sa season messenger! Messenger! Ala, grabe, murag binangkaloy. Messenger! Kuha siya ba kaya wala pa ako arma. Eh nakay kwado ya? Oh mga gaw, eating nga! Iya, ikaw na. Ay lang yun mo na pagmata ka na igo man. Biglan man. Piston? Ano grabe kaon niya po no? Pansit? Balik. Na. Dik na sili oh. Sabi. Ni bako na ganam ni mga ipon mo, bako ba? Ngam-ngam na eh. Kaba pero. Kami kena pabor na sa kena ano, kena inggit. Oh, pulit sili oh. Lah. Awa na wa. Bako lagi. Isong bibi. Isong bibi. Ayaw. Sili. Sabi. Ko na libog ka. Sipon oh. Singot. Singot. Tabi-tabi ko eh. Wow! Ligo mo ka? Wow! Sili, yum. Tambay pa. Sabay. Ay, natin mo. Sabi naman na mo eh. Ligo na ka. Tagay. Oh mga gaw, lidig na! Wow!